Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Sa araw na to, gagawa tayo ng damit para kay Barbie. Ito ay napakadaling gawin. Ang kailangan lang natin ay tela, gunting, and I think a little bit of glitter na pwedeng idikit sa damit. Eto. Ayan. So, ito yung gagawin natin. Ilagay natin si Barbie dito sa tela. So, ihiga natin ito sa isang end ng tela. Ayan. And then, i-wrap natin yung tela sa kanya. So, ayan. Starting from left shoulder, i-wrap natin yung tela hanggang sa right shoulder niya. Ayan. So, ibabalot natin si Barbie completely sa telang ito. Okay. So, ganyan. Hanggang sa right shoulder. So, ayan. Maglagay tayo ng palatandaan. So, i-cut ko ng konti dito. Ayan. Ngayon ay gagamit tayo ng ruler para maging pantay at magandang tignan itong tela natin. Ito na yung magiging damit niya. So, ayan, 25 centimeters galing sa isang dulo hanggang dun sa may cut. So, 25 centimeters lang yung kailangan para ma-completely wrap si Barbie nitong tela. Ayan. Makikita ninyo di pantay yung pagka-cut nitong tela. So, kailangan nating i-cut ito into straight line. And then, yung length pala ng tela na ito, so lagyan muna natin ng line dito. So dito tayo magka-cut, and then yung length nito, lagyan muna na, isukat muna natin 25 centimeters. So to make a straight line, dapat sure tayong 25 centimeters din dito sa ibaba. Ayan. So, yung laki ng tela or kailangan natin, that's 20 centimeters length and then 25 centimeters yung laki ng tela. Kung gusto niyo ng mas maiksing damit, then putulin niyo na lang yung length nitong tela or mag-measure hanggang 10 centimeters para di mahaba yung damit niya. Pero yung gagawin natin ngayon ay isang mahabang damit. Okay, ready na yung tela natin. So, dito, makikita ninyo yung pattern ng tela. Tignan ninyong di baliktad yung pattern. So, ayan, ganito na lang. Kasi, mas maraming aws yung nakatayo. So, from dito sa corner, i-fold yung tela about 1/2 inch or 1 inch lang, na ganyan. And then, using the scissors, mag-cut ng maliit lang na line. Ganyan. So, wag i-cut completely sa edge ng tela. So that, ngayon, meron na tayong nagawang slit o butas. Ayan. And then, gagawin uli natin the same thing dito sa other side. So, meron tayong slit dito sa side na to. Okay. Ayan na yung slit natin. And yeah, kailangan na nating hubaran si Barbie at ipapasuot natin sa kanya itong damit na nagawa natin. So, starting with the left arm. Ayan, kasi naka-bend yung arm ni Barbie. Ipasok nang natin yung kanyang arm dito sa unang slit, and then i-wrap around itong tela. Ayan, dito sa ibaba. At dito ipasok sa right arm ni Barbie. Ayan, ganyan. Eto, tapos na yung damit niya. And para may form naman itong konti, ay lagyan natin ng
cord or ribbon na parang belt niya. So, eto may maliit na blue cord ako nakuha. Itatali natin ito dito sa kanyang waist. Ayan na siya. And not to forget, maglagay tayo ng accessory dito sa damit niya. So, eto yung glitter. So, ilalagay natin dito. Dito. Tapos, hanggang sa likod. So, ayan. Ang ganda tignan ng likod niya dahil sexy tignan ito. So, yeah. Ito na yung damit na ginawa natin para kay Barbie. 20 centimeters yung length nito at kung gusto ninyong maigsi, ay putulin lang yung tela. So, ayan. So, sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito. Kung meron kayong mga magagandang ideya, ay isulat lang ang mga ito sa komento dito sa ibaba. At huwag kalimutang bigyan kami ng thumbs up at bumisita at mag-subscribe sa aming channel. So, hanggang sa muli, paalam!